moment before. Ngita ang kabuangan ba? Timling ko juga tuh non gitu kabuangan tuh. Ngiting buang itu sama ano? Oke udah kau. Macam ini kau sudah barang. Kau. Ikaw? Ang main ninyo, pasakos kahoy. Ikaw, sagkakas kahoy ron, oh? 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 Ikaw? Tinggal nih. Bungkal bos mati uang. Iya. Ini berguna oh. Ah. Oh, payo. Bagus. Di malimot ang iyong hangin, nararamdaman makakailanman. O binibini kang napiling, hahanapin ko sandali ang iyong ngiti na bibigay liwanag para di ma... Ah, boleh mo. Eso no mo bugal-bugal ha. Mau nih. Resulta ninyong mga abusador. Mga abusador. Di nakakuhaan mo mga taong suito. Mau nih akong abdian. For entertainment purposes only.